Ito yung oras, ha? الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على من لا نبي بعده سيدنا محمد وعلى آله وصحابته ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة المسلمون المستمعون الكرام، أحييكم بتحية الإسلام، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله wabarakatuh. Mga uripin wallah, mga bilang ataw, ang mga dato ag mga bae na aya din na mabubaloy ay nis mga karkano na sudin so maanaw salam, maana kalilintad kada aray ang ginawa sa siyalamak sa kanupalaya sang kaiya masay manto sabab sa bandingan na padko bandingan o mga padko bandingan o agamatan o agama Islam na giyang kaiya bandingan ni manto ag kapayaga karkano na tanto mabulang so kaya nandirugo daw ng mga ulama. Kenapa ayam ituturo ini na bahkan dikumpetisian sa mga pagariak ng mga ulama kakatawan na su ilmu na dikalengan su ilmu kadin mata ko taman yan narwar ko Allah subhanahu wa ta'ala ugay nakapian yan ng kuta kapka umani si isang kuto pamana sabut amay kaadn ang mabubaloy ap kiyuman taon. Eto mabubaloy ang bundingan tanoy man to nagyang kaya mi pantag sa kapnay haji. Minsan pansang kaya masa na miyaw matanua abalabal. Miya sagad tanua mala atiwa ang makapupuong ko Allah subhanahu wa ta'ala sang kaya pakatalinguma ang kaya coronavirus agiyad ng kaya dunia na paledin miya katilugdam. Paledin miya kawida akalian na ayabu aminibulong tanurun. So langulangwan ayama na niyan na piyamulungan niya ng kaya pamanawid akal na subuso para tiya tanong sarig tanong si ikwallah na gusto bubaya tanong ikwallah subhanahu wa ta'ala sa kapsimba tanurun kamata-mataan agyan ang bui pamanagkabaloy o pamanagkibulong tanurun. Kaya mo ito mga urip nola nagyang kayap teruna hajj kapnay hadi na ad na mababaloy mga kakampataw pamanausayan yan sa ikubasa nagusay ko istilah ay mana na gyang kaya hajj sa ikudirun di kambasa na ay mana niyan na al-hajj lugatan al-qasdu ila muaddam wa fi syara' القصد إلى بيت الله الحرام والمشاعر حوله يعني المشاعر المقدسة التي حوله وفعل المناسك من الإحرام في الميقات إلى الطواف الوداع. Ginan mga urip wallah ta'arif sa bahasa Arab ang kaiya kapnay hadi na tantop na madaklaw pa mana mga taarif kaya pa kaw kitawon o di nagugudan na kaya pa kaw kitawon no mga ala mga ulama tanong sa bapro nagya ko nang kaya pa man hajj sa isa basa nas kanyan sukabantak al-qasd sukabantak nagyang ko to pa man kapni atang kasang ko tasungwan ka anto na ray babantak na ka anto na isungwan ka anday sungwan ka na so hajj na sa kanyan sukabanta kasi ko sa slaan na darpa agya Makkatul Mukarrama agya Baitullahil Haram nagusulang-ulangwan ayam anadian na sungwano na mga darpa masusutia darpa ay ipanggulalanun susuat si wallah ginan mga urip wallah ang kanan pamana hajj
al-qasdu ila muqaddam linnusk. So kabanta ka sa ikususuti na darpa, sa sla na darpa, sa sabab sa simba. Kay mo to, giyang ka na nasimba, nanto na manipitero na simba. Giyang mga uripon Allah nakatawan ng mga ulama tanong. Nasuwaya na niyan naknaba mga ulama, kagibu ka pumamakin giyan, sa kanwa mga pagaryami, mga bubayami, agibu ka pumamakin giyan, na pag-usayin tanuro na yan sa di tanong di kasukasuin, kato na miya kanaba kanu miya mga di sa madrasa, ada na mga doktor katanong, ada na mga alim tanong, mga ustad na di kaun tumuturo, na ayama na niyan na minipang duwiran na Anto na iptiro na ibadah. Mahiyal ibadah. Anto na iptiro na ibadah. Hiya ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allahu wa yardahu min al-aqwal wal a'mal al-batinah wal zahirah. Masalan, as-salat والصلاة والزكاة والصوم والحج وصدق الحديث والأمانة وبر الوالدين وصلة الأرحام والوفاء بالعهود والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر والجهاد للكفار والمنافقين والإحسان إلى الجر واليتيم والمساكين وابن السبيل إلى غير ذلك من العبادات. Ay petero una simba mga uripon wallah na sa kanian sungaran amararangkum udi na ngaran arumarangkum ismun jami'un udi na ismun samilun ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah. Ngaran amararangkum yan sulang-ulang wananganin ikasusuat pagkabubayan wallahu ta'ala nagu ikasusuat yan. Agyang kanan mga say ay kasusuat wallah agu kabubayaan yan napad sa mga katero. Kenapa lang-ulang wana katero na simbak wallah? Agyang na nakaprabu ada abalin yan nakanabanan simbak wallah. Giyang ka na nakapagambug, kapangangarig sa katero, nakana ba ng sibak wallah? Upupiyapiyan ka sa katero, ay pangdaong ka piyapiya sa wagaman yan, so kasimbaon, nakana bang kapakilain ko mga manusia, gibu kapiyan kay katero. Ugay, nakapiyan yan mga uripon wallah, mga pagariko, na magunuta. Mapiya kay katero, na ema na yan, na sumaniniat ka, na suasuat sik wallah. Agyuto'y kabubalwin niya na simba. Wal a'mal, na gusto mga galabag ko. Nakanaba mamulang-ulang na galabag na ba simba? Sik wallah. Ay baratang ko taka pangaman ko, Giyang ko takan derwa ka. Giyang ko takan galabag ko mga pakasisingaya galabag ko. Adi ka suat wallah, nakanabuto ay manan yan na simba sik wallah. Kamasyaw to sik wallah. Madidi, giyang na mga galabag agu mga katero, malagid so may susulan na galabak, na gusto mapapayag galabak. Maapadumpanang ka na ni ata. Di na nakaplanwa sa mga pipiya. Kana ba suka plano sa kapanipo? Kapaminasa. Uway. Palapalaid na ng simba. Pad sa ayaman na niyan nakalalayaman tanong, nagukatawan tanong ang mga simba. Na susambayang as-sala susambayang nasuasuat wallah did na suasuatan tanuro na ruwar wallah ana baka sambayang kapangangarig kapakiilaylayn kasuasuat wallah kana ba kasambayang abu akap sambayang kana gida na pakailayr ka nagui gida ayan na mananian na ando ba ini si ka matatagu ko bendagan na taw na gida askab na digap sambayang why. So kabagay sa saka, na sumambuso kabagay sa saka, kandiya katan kasutamuka ka, giyang kutuwa ayama na niyan, natamuka, nadama na migayr ka unaruar wallah, kadaapu na niyan naruar wallah, na utaro ang agi man nga, wana punrak nga,
Tiyan nagunta man anak na pisakripisyo anak. Na anda ikirik sa ngay lupa, bangka lupa, akinu anak kaun. So mga uri panwala, narkuwala, saka narkapanwala hutala, kayo mo ito narkuwala hutala so tamo ko. Na ini sarigyan raka. Na ano mabaluya simba ang kutuwa kaya tangan ng kasang kutatamo ko. Na baga nakasusa ka. Baga nakasuhakon wallahu ta'ala para kung mga uri pa niya na pamanakikariragnan. Uway. Giyamang buwang nga nanakwan, ay mana niyan na giyang nga nanak kabagay sa saka, kasid ka, naubang ka pa ka okay ta sa kapaki ilay-ilayin. Maka, uba matero ay mana niyan na miya ka lalakay kasid ka, malakay ka pangalim. At sana matatagupman ko ni at ka, ay nung ko tumbaga ng kutuwat saka, kaan kauyati ang kutaw pa man ng mga pedeka. Kaan sila mang gumakan dia kat na kana ba karuk madudusa kana buto ka pakilay-layin. Di pindir ka nan uba ka pangangarig. Di pindir ka uba ka priya. Banga penggal buka suka pakinegen ka sarag yuti piniat ka na piya payag kung mga manusia. Anda ba ini swallahu ta'ala na palayan yan terima. Taman ko kapnay hadi. Agi ang kaya bundingan tanwiman to. Wasid kul hadith naguso ka pati si iku katero. So di ka pamukag. So kapmataan ko katero. Na simbap na ng sikwal. Wal amana. Naguso sarig. Sarig. Kana ba ka trader? Wabirul walidaini. Naguso kay kalimuon kapiyepe ikumbala aloks wasilatul arham nagugiyang kuto katatapang ka sa isang kuto kapaka kukoneksyon na iyo aguso lang mo ng mga didisig ka mga tunay ka di ka makiptutula ka ay paganaya pa man na madisig ka na sumbala aloks ka na sumanga gurumbu sumanga pagaring ka, na sumanga pakiwataan ka. Wal wafa'u bil ahd, nagugiyang kutuwa katuman sa kapasadan. Wal wafa'u bil uhud. Wal amru bil ma'ruf, nagugiyang kutu ayam ananian nakasugu sa mapiya, nagukasugu kasapar sa marata. Wal amru bil ma'ruf, wan nahi anil munkar. Wal jihad lil kuffari wal munafiqin. Naguso kaprangang ka kung mga kafir aguso mga munafik amay ka pakakaidsiran pakabinasasiran ka na jihad upang makukagip ndato ka napupirangan na ka sa mga manusia kakayip ndato ka na kanaba jihad why upang makupaka pupirangan ka sa mga rarataya data inong kasiran pupiranga kaan makanggulalan suwaga mo wallah subhanahu wa ta'ala naraksaw pa man na biyaluy kap man wallahu ta'ala dato na miya magunuta aki permero ang kutakian jihad ka why wal ihsanu bil jar naguso ka pipi ko mga siringan nasimbak wallah subhanahu wa ta'ala kana ba simba ang kutaya man niyan na riringa saan dinutaw so siringan niyan sa palidan niyan na sa ema niyan na marata marsik. Umantero na pangilatan niya ng kaya siringan niya, kakaya din yan di may pagurad. Ipapagurad yan siya ko kapanamo ko. Ipapagurad yan siya ko kapaganad sa ilmo. Ayamana niyan na rurupatan yan din sa rasa, so siringan niyan. O di na kagaya may tatanan yan, so siringan niyan. Kasi ito, naayamanan niyan na mong una sa ikutamo na mong uriyang kuta siringan niya na kapag pinatungan na niyan lulutian uli na kanaban niyan tungan na ayamanan niyan na makailatilatan sa ikusiringan niyan sa kitadaptanan niyan na sa kanyan na ayabu mong una ayabutaw na kanabuto ayamanan niyan na kapipi ikusiringan na kanabasim-basim wallah subhanahu wa ta'ala mangurip na wallah nasupun suka pipi kung mga matailo.
Nami kadak-dak layaman na niyan na din niya pupipian so tungan na niya na wata ailo, wata apagarin niyan. Tabi-tabi ako kada pentagang ko ron, nagiin na pamana, ayad na mala apag tumaan ko si nagiya ginawa ko. Napipian tanong suwaya man na niyan na mga didisigtan wa mga wata ailo. Wad na tamo kayan na di tanong na niyayaan, kamata-mataan aso kapag niya tanong. Say ko mga wata ailo, madisigtan wan tawa ka di tanong madisig, na ay maanan niyan, na amay kang gulalan tanwanan, kaani ang tanong sila na lagi din way pukin tanong, nagiyang kutwa apoy, say ko mga tiyan tanong. So panso ka pipi ko mga miskin, mga uripon wallah, nasimbak wallah. Kaso mga miskin, na ay maanan niyan, na laang ulang wantaman na mitatanan sila nun. Ang ko pa man nakabubalbira ng miskin. Nasimba ng kuwalaw. Tala, gusto ay man na niya kasya pa sa ikong mga tao, adi malayalayag na miyakarang silang salalan. Giyang ko bituan sa mga ibnus sabil, na adam na mga pudai, ay man na niya na ditanong kagugud, kaditanong kumpas ang kaya kadaklas simpa sa ikwala. Subhanahu wa ta'ala. Kalangulang wana kateru, galabak, mapayag masulan, ay kasusuat wallah na ipagkabubayan na simba si wallah subhanahu wa ta'ala. Mga uripon wallah na giyana ni kapnay hadi si kubasa al-qasdu ila muaddam linusk. So kabantakang kasi ku aya maananian na sutiadar pa asaslaan para suat-suat si wallah subhanahu wa ta'ala. Sip man sa istilah. So kaya istilahon, kaya antangaw ng mga ulama. Si isang kanakapne hadi na ay paturun ang hajj na al-qasdu ila baytillahi al-haram wal masyair al-muqaddasah hawlahu wa fi'lul manasik min al-ihram fil miqat ila tawaf al-wida. Sa kanyan, so kabanta ka sa Baitullahil Haram na gusto mga suti aayamaanan niya ng mga darpa ang makalilibtun na gusto kang galabka ko mga simba. Diyang kuto pa man ang mga simba panggalbakan na lagi do kapag ihram sa isa miqat, diyang kuto pa man na katawap sa tawaful wida, diyang kuto ka sa'i, diyang kuto karuntar, giyang kuta kapagupaw lang nutway ama na niyan na padsang kuto pa man nakapnay hadia. Inong kauto dinggal baka kasimba wallah, suat wallah subhanahu wa ta'ala. Ang kuto pa man mga galbag ami aloy. Giyang ka na nabituan sa paman na masyairul muqaddasa so mga darpa ang makaliliyot sa Makkah. Lagi dami na gi Arafat gi Musdalifah napalayad na nanayama na niya nabituan sa masyairul muqaddasa mga padsi ko mga darpa aplawiin sa ikukapnay haditano ka para suat tano sa ikwallah subhanahu wa ta'ala. Mga uripon wallah padapan sa ema na niyan nagugudan sa iku hajj. Nas kaniyan sukabanta ka sa Baitullah, maanagya Makkah, pantag ko katunayan na gusok kipanggulalanan ko simba, papakaukit sa kapag-ihram, giyang ko takatawap, giyang ko takasai, kaukop sa Arafah na gusto, mga aping panggulawlaan ko kapnay hadi, unot ko panduan o Allah, singanin si iku kasu at tatanong si ikwallah subhanahu wa ta'ala. Anto na pamaniyam ananian nakukumano hajj. Anto na ikukumanian. Al-hajju faridatun min faraidil Islam. Di ikukumanian. Di ruling o kapnay hadi. So kapnay hadi na paliugat. Apad ko mga paliugat ini paliugat wagamatan agama Islam. Why? Si Itman kuwayman na niyan na dalil karina.
Untung na ikarina sa ayam ananian na paliugat sukap ni hadi. Na piteru Allah subhanahu wa ta'ala. Ba'da a'udhu billahi minas syaitanir rajim. Walillahi 'alan nasi hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil 'alamin. Ini paliugat wallah ku mga manusia sukap ni hadi sa iku baitullah si sa baitullahil haram si imam buku mga tawa pagagaga kulalan sapman sa mungkir sa supak niyan sukap ni hadi na mata na swalla na kawasa ku mga kaan siyanan matatagul suratul Imran ayat ikasiyaw pulo agupito na sa din sa ungkir niyan sukap na hadi sa tigin na daaba subo na kap na hadi kena bawa paliugat na mata-mataan miya padku miya kafir aya minus na miya munafik kanian ka aya makna niyan nagyang kay kap na hadi na ikalima apula uswag matan agama Islam. So nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa gihimang mabubuluya karina o kipapaliugatian si kuwaya makna niyan na hadis tu nabitanu katiru nabitanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam naging katiru aniyan nun sa bunyal islamu ala khams syahadatu an la ilaha illallah wa iqamis salah wa ita'iz zakah wa hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila wa saum ramadan. Pian nagumbalay at tigo nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam so Islam sa 5 apulaos yan. Paganayron na sukasaksi sa daatuhan na simbaan na ruwar ku Allah nagusak kasaksi sa mata-mata na su Muhammad na su Allah subhanahu wa ta'ala. Gusto kitindigan ko sambayang alima waktu apaliugat gusto kibgan ko saka gusto kapnay hadis sa Baitullahil Haram na gusto ka po sa bulan na Ramadan. Giyanan, karina sa mata-mataan apaliugat so kapnay hadi kaadin aayama ananian na karina apitiru Allah subhanahu wa ta'ala na adun pa na karina apitiru nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Udi na dalil apitiru nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayat mana pamana mabubului dalil sa ikuigma sa ikukew pakatirong kung mga Muslim na al-hajju laqad adma'al muslimun ala ujubil hajj ala al-muslim al-balig al-aqilu al-hur marratan wahida fil umr. Sabnar miya upakat su mga Muslim sa kawawajib ukap na hadi. Kawawajib ukap na hadi. Kaya wadib yan. Kini paliugat yan. Sa ku Muslim. So Muslim, akia baligan, gusto na akalian, na gusto tao amaradika sa mini paliugat kiran sukap na hadi sa makay sabu sa iku tenday o umuriran. Upmano ba kapkasukaswi sa Makkah? Sabab sa dingga di kasik buad na sabab na ay na niyan napupakakwa ka sa sunnah na pembelasang kaun din wallah subhanahu wa ta'ala sa ayabu ang mabubaluya paliwat sang utakap ni kadina giyang kuta makaysa akining bulalan na kaun sa ikwaya na niyan na tandayo umur ka. Mga urip ni wallah anto na ay mga kalbihan ang kayakap na hadi. Agiang kaya mga kalbihan ng kayakap na hadi, maanagiang kaya fadailul hajj, nakakati pangalawin tanong, paganay ron na agiang kayakap na hadi, na miya tindus sa iku mga galabok. Miya tindus, miya pili amapia kung mga galabok. Adna ka dito
Nabi Tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam makapukun ku Abu Hurairah an Nabi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suila ayyul amali afdal faqala imanu billah al-imanu billahi wa rasulihi atau imanun billahi wa rasulihi thumma qila thumma madha qala al-jihadu fi sabilillah qila thumma madha qila hajjun mabrur. So Nabi Tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na minggulalan sa kaya hadis ko Abu Hurairah aya makna niya na inisaan su Nabi Tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ay ni isaon na anto na ay tindus ku mga galabok anto na ay makalalabi ku mga galabok na ay ni sumbag Nabi Tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na paganayron na suparatiye ku Allah agu susubuin imanun billahi wa rasulih suparatiye ku Allah agu susubuin. Tigang utwa minisa anto na apan naya Peter manu Nabi Tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sukaprang salalangku Allah. Sukaprang salalangku Allah subhanahu wa ta'ala. Na ini isa man anto na apan na ini sumbugo Nabi Tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tigay na suhajjum mabrur. Suhajjun mabrur. Giyang kutwa hajjun mabrur. Na sa kanyan so kapnay hadi ada kasemburi sa kadustaan. So kapnay hadi at tulus ikhlas, kapiya-piya, inimpidan ka, kinuan ka sa daway, ang kutuwa, kaya panay hadi ka sa pinaguntamanan ka, na ayama na niyan na da kasemburi sa kadustaan. Kanabagyang kutuwa pa man na kapnay hadi, ayama na niyan na ayabiyang galabukro o tao, kada apun tagan taon, nagyang ko tada kasuat ng Allah subhanahu wa ta'ala. Na sumambu sa mga lukstan, na adna hadisiran sa bayran Peter agyuto na ay miya katawagun na sa iblis, sang kutakiya panay hadiin. Na miya kauma, sa ikuwaya maanan niyan, na mga tunganay niyan, sa ikuwing diyan, na da anumang kuwaya maanan niyan, na ini pangangarigatan tuwa kaya panay hadiin, na dadma alin so paparangay niyan, so kada asuruta yan na did maalin na gusto parangay niya na marata na did maalin na ay manan niyan nakuan. Kana ba hajjun mabrur ang kutakyap na hadiin. Na hadi utuwa pamana ay maanan niyan na kasasemburan sa isang kutaw pamanakuan. Kasasemburan sa kambaradusa ang kutaw pamanakyap na hadiin na panamanamar sa tubat si Allah subhanahu wa ta'ala kudong panakatarimo Allah kaya man niyan na terimaan pa Allah subhanahu wa ta'ala so kabtubatian. Kaya sabab sa ayaman na niyan na Peter o Nabi Tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam so katubat na lalakaan wallah subhanahu wa ta'ala so katubat sa taman sa di sumubang swalungan sa sedepan nagutaman sa dimiraot subak niyawa sa kubakrang taman sa di sering kerengang kutaw pamananiyawa sang kutwa bakrang sa kapliwd ng kutaniyawa na tatarimaan din wallah subhanahu wa ta'ala so katubat na aya kapitubat yan nagyang kutwa kapananang kupanian kapakumpabliin yan sa dinyan din punggulaw laan pero manang kutaw pamanang mga alaadusa o pamanagpimi miyang galibukyan na pakataubat ni Allah subhanahu wa ta'ala kas wallah na ayama na niyan na mala nagu mabagir sulimu yan mala sulimu yan na lalang kuluban yan surarangit yan sulimu gagaw wallah na kalalang kuluban yan surarangit yan ginas wallah subhanahu wa ta'ala samanan mga uripun wallah na pwede po nakalabihan o kapnay hadi na sukap na hadi na jihadun bila silah bituan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
sa jihadun bila silah kagi mini sabayat payasang kaya pamana sa kataw mama amia katalinguma ko nabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam aming gulalan sang kaya hadis sa pianutulo Hasan awata'u Ali radhiyallahu anhuma apu nabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaya bubayaan siran wallah ading kun asa kataw mama amia katalinguma sa ikunabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Peter yanun asakan nastaw lingkap talaw ako nagumalam ako sa Peter o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naino kasi kasungko kaprang ada abawon surok kaprang ada abawon kaawid sa gumaan da abawon surok di kaun ke rasay di kaun kausaran sa malak beger giutwa tigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam so hajjun mabrur kapne hadi ayam ananian na impidan pia di inggulalan sa pamana di panamanamaran o dirong ni galubog sa ayam ananian na kinggulalan niyan o kakagiya simbat wallah subhanahu wa ta'ala. Ikatlawa kalebihan o kapne hadi manguripon wallah na mapakadayan sa mga dusa. Al-hajju kafaratun lidunub. So kapne hadi na mapakadayan sa mga kambaradusa, mga kadustaan. Kagi pitero nabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam man hajja falam yarfud wa lam yafsuq raja'a ka yawmin waladathu ummuhu sadin sa taw amnay hadi na da ama adnian adusa na guda amas sugukian o mga batal o ihram na mindud skanian sa ikudar pa yan sa lagid o gupen inimbo watay inayan. Ay maanan yan, nagiwto ay inimbo wata-wata, gupen inimbo wata-wata na din na banian miyang gulaw laa mga kadustaan. Sabab san mga uripin wallah, nagidap ni haditanong na impidan tanong piya-piya. Pitero Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mamata na kabubayan wallah sa uripan at so dinyan di kang galubukyan na iimpidan niya. Pipian niya na tanto. Ikapat, apagaluin tanong si kalbihan ukap na hadi na kagiyagiyang kaiyakap na hadi na gupuong kamapod ko ayam ananian na mga naihadi sumiyagumra padumin sumiyagumra na ayam ananian na padkadin sa bantuk wallah subhanahu wa ta'ala bisitaw wallah subhanahu wa ta'ala diang kuta pamanapter na bantuk wallah na din na lawan utuwa ayam ananian na bantugan si iku kapamisita gupuong kamater Bas mana tayo. Gupoong ka makapanay hadi agu makapagumrakan na miya padkadan si iku bantuk wallah subhanahu wa ta'ala na daalawan niya na ayam anan niya na bisita ang kuta miya teru bisita wallah subhanahu wa ta'ala ulina bantuk wallah subhanahu wa ta'ala sa mapro na niya ka raniyang kayo pa mana ura sa di tanugi kang galibuk tanu sa isang kaya opisina mi na teguan tanu sa isa ayatan ng kaya pa mana bendingan tanu sa insyaallah ta'ala nakasumpatan tanu ini mga pagaryami mga bubayami mga luksami aguskan mo mga aryami na sumpatan tanu ini sa iku padawras tanu sa salamukus kanubu wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.